Ito na ang swimming pool. Puno na siya. Wow! Ayan, importante may salbabida. Pero bago yan, magsha-shower muna tayo. Kasi sabi ni Tila Brenda, isa sa mga rules, bago lumangoy, basa daw muna. Mag-shower muna tayo. Medyo mainit pa ang klima. Lamig na tubig dito ah. Ano kasi ito galing tangke. Woo! Mula sa napakahabang biyahe galing ng Surigao del Sur. Maliligo naman muna kami dito sa swimming pool. Woo! After this, maglalaba naman ako ng mga nagamit naming costume mula sa aming dalawang araw na show. Yan, nalikan na. Ayun na ang swimming pool. Oh, may salvavida. Medyo gets na naliligo mga moms. So dito ko na ilalagay. Ang ganda kaya ng swimming pool. Oh. Makita ko sa inyo. Oh. Dito sa malayuan. I-ano natin. Yan. O, diba? Blue blue. Ready na siya para sa August 8. Ayan na, maliligo na yung mga Bex. Importante may salbabida. Hindi pa rin naman napuno. Ha? Puno na nga. Kasi ba, dapat umapaw? Dapat yung mga. Oh. As in overflow. Hindi pwede maong. Ha? Tatanggalin maong. Dapat ano lang. May mga naliligo po sa ilog. Oh. Kami dito na kami sa swimming pool maliligo. Bibili ko ba ito sa salbabidang orange? May malaki na. Ay, nauwi ka. Okay na. Wow! Ang taray. Saan may gamit ko rin? Ha? Gusto ko na sana mag-fight. Hay! Init. Talon na talon. So, kasi kayo maong na short. Baka mahilaw basher tayo. Kanang salbabida. Mainit yung salbabida. Malalim naman siya din. Mababa ulo ko, tingnan mo oh. Pagla! Dito lang ako sa hagdan. Ang mababaw lang. Oh. Ay, hindi naman siya mainit. Malamig sa lalim. Malamig ka sa ilalim eh. Ah, sarap. Hindi na kami tatawid sa kabila para lumangoy. May sarili na swimming pool. Pero malamig yung sa shower na. Sana ganito lang. Hindi masyadong mainit tayo. Ha? Ay, may tatlo pa doon. Aba! Aba sa silang kay parag naong. Uy,
bawal diri ang dili cotton o kuan. Muna ang sapat. Huwag ka magmaong. Huwag ka magmaong Jila. Bawal dapat. Bawal na. Hanggat ko ngayon maong ko na shirt din. Panty na nga lang, yan. Ay, basta okay na ka maong. Small thing! Ay, pinamita sa imong YouTube. Sige lang go. Sige na. Hi, Black. Hi, vlog. Ano bugnaw di diri ang bugnaw kaayo. The first time ni Scarlett nga makaligo nga puno siya. Oo. Sige na, kamambak na po. First time niya Mag-dive-dive na po. makaka. Wala na Pa-video video. kayo Elan, Video kayo Elan. Video sa Elan vlog. Ano yung yaw-yaw? Ay, Yan, yaw-yaw kay dyan. Bash, lagi. Para ba si Abbas na ano po. Gwapo to isa, oh. Hala! Bayan! Kaya na, die. Pag maniligo talaga tayo ng pupiranan. Tayo hindi yung Proper bahay die, lang. proper Kasi way. Swimming pool yan eh. So means dapat mag-swimming swimsuit or ano. Chuchay! Ano ka? Chuchay! Huwag mo tinatawa. Chuchay! Tatalim talaga yan. Chuchay! Picture na na diri. Tra, Chuchay. Chuchay! Lola! Gusto niya talaga. Gusto maliga? Ito ka. Then, excited Pag na ako nakasanayan na tumalo. niya yan, Let's go! nahanap mo si Chuchay na sa swimming pool na. Masambak. Ay, Chuchay! Ay, tubig. Wala ang tubig, masayang lan. What kaya? Sige lang, okay lang, okay lang. Asa isa lang, anak kayo ka isa. Sambak pa. Sige, siya paikot-ikot. Oh. Aligo na ka, BFF. Kayo. Lalang Ano ka BFF. lipstick ka, Day? Ato, salbabida diri, Day. Pinain. Pinahanginan. Sarap. Abak ko nung nakayo. Bako naman ka. Ay, BFF, dito tayo sa jacuzzi. Abak na din. Dadagan pa, abak. Ambak. Naka-video key Scar, di nakakapuan. Scar, naka-video key. Lamig yung water. Long press lang na siya. Ikaw na, Elan, dali. Magkano ka na ba? Jet lang ha. Anak ko ay, wow. Lang. Ano-ano lang ba? Jay, ano-ano lang ba? One. Tindog ba igda? Diyan na, vlog Ikaw ka. sa tindog, isa ba igda? Oo. One, two. No jumping, ang tapon. Nag-live na ay. Live to Miss Carly. Malumot na Jay. Sabi sa kaisa la sumbaka ba? Murag Carla Avellano siya, ano, na babae na male version. Ay, papay mo ba ako din niya? Kamu bahala sa kuan ha. Music video na hinaguan. Ano gidan mo? Ay. Chay, chay! Chay! Chay, chay, chay! Halika na! Hindi. Halika Magdala na ka ka! lang, oy. Anak lang ako, participate sa vlog lang. Anak. Diyan na. Dali. First step. Ano makalikot sana pa sa isukul. Diyan na. Huwag mulihok eh. How to swim. Go. Okay, how to swim. Step Guys, kung may mga dala naman kayong bata, syempre, wag nyo dalhin dito. Dito Dapat nyo doon. dalhin. Okay, Paano? doon tayo.
Don, jump, jump, jump. Kuhan mo na dahil. Kuhan mo Ito na lang, no alcohol. Sige na, pilitan mo. Bata, okay, go. So, ang gagawin, unang Mga bata. Oo, Mga bata. pag ang bata hindi pa marunong lumangoy, guys, tortura. Anak, Budal. 1, 2, 3, go. Chuchay! Alas birthday dahil. Ano ka Rigo? Kaya maglakaw namin. Alas 11 na. Cut na na. Ala, dahil, sagot na po, tak. Dahil, sagot na po, dahil. Pagkumbos ko. Mubiya ka ba? Arot ka kabila. Ala, gisingagan po siyo. Vlog ka ni Kuhan. Jana! Okay na naman, walang pagkanta. Eh, mong video pa sila. Yung ala, yung na. Patayin na, please. Isa pa kong ka. Adol, dili. Ano yung mga kamot mo? Ano yung badol ba? Oh, 'di ba? Sarap maligo, sarap magbabad. Lalo na kung dito kasi mainit ngayon, so sa ibang parte ng Pilipinas, I know na tag-ulan na. No, dito kami ngayon sa loob ng Hinaguan Farm. And for your inquiries, you can ask the Hinaguan Nature Park FB page for more information regarding po dito sa ating swimming pool area.